sa mga pangunahing balita. Dalawa sugatan sa pananaga sa Manito Albay. Pagtapon ng mga basura sa dagat sa Matnog, Sorsogon sa pool sa video. Sunog na itala sa Tabaco City. DOH Bicol nagbabala sa tumatas na kaso ng cervical cancer. Ako Bicol Party List na bahagi ng 8 bagong mobility assets sa Camarines Sur PNP. At Grand Rally ng Ako Bicol Party List sa Legazpi City, dinagsa ng libu-libong taga-suporta. Magandang gabi. Narito na mga balitang dapat ninyong malaman ngayong araw. Nauwi sa pananaga ang matagal ng hidwaan ng dalawang magkabarangay sa Manito Albay. Critical pa rin ngayon ang lagay ng sospek matapos na maagawan ng itak at pagtatagayin rin ng biktima. May report si Rose Bilista. Isa ang kritikal habang isa pa ang sugatan sa nangyaring pananaga sa Purok 4, Barangay Itba, Manito Albay, alas 6:35 kagabi. Kinilala ang nasa kritikal na kondisyon na si Ernesto, 56 anyos, magsasaka at may asawa, habang ang isa pang sugatan ay si Antonio, 49 anyos, driver at parehong residente ng nasabing barangay. Batay sa investigasyon, nasa impluwensya ng alak si Ernesto nang makasalubong sa kalsada si Antonio na nauwi sa pagtatalo at pananaga ni Ernesto. Pinagtataga naman ni Antonio si Ernesto matapos nitong maagaw ang 16 na pulgadang itak ni Ernesto. Lumalabas din na may matagal ng alitan ang dalawa. Ang naging kausa po ng pag-aaway nila, parang family lang po. May hindi pagkakaintindihan sa both sides. Ayon pa sa nito MPS, posibleng plinano na ni Ernesto ang pananaga kay Antonio. Kagabi po ma'am, itong si suspect natin, si Mr. Perdigon, nakainom. And nakasalubong niya to si Antonio Dadap. Nagkaroon sila ng konting diskusyon hanggang humantong sa tagaan po. Mayroon na po si Mr. Perdigon, may dala na siyang patalin. Kapwa na ginagamot pa ang mga ito sa ospital. Mahaharap naman si Ernesto sa kasong serious physical injury. Para sa mga balitang Tatak, Bicol, Rose Bilista. Pinutakti ng samut-saring reaksyon sa social media ang tatlong kalalakihan na navideohan na nagtatapon ng mga basura sa dagat sa bahagi ng Matnog, Sorsogon. Nasa likod daw ng pagtapon ang isa pa namang opisyal sa barangay. May report si Danica Garcia. Sa pulso cellphone video na ito, ang ginawang pagtapon ng mga basura ng tatlong kalalakihan sa karagatan ng Matnog, Sorsogon nitong Linggo, Mayo 4. Ang nasabing video ay pinutakti ng samut-saring reaksyon sa social media. Ayon kay Sorsogon Provincial Tourism Officer Bobby Gigantone, nakumpirma nila na isang punong barangay sa lugar ang nasa likod ng pagtatapon ng tambak na basura. Pag-aari din umano ng opisyal ang nakitang bangka sa video. Depensa naman umano ng barangay chairman, wala daw kasing kumukuha ng mga basura sa kanilang lugar kung kaya doon na lamang nila ito sinadyang itinapon, partikular na sa bahagi ng Ticao-Buria CSK Protective Area. Ang palusot ng barangay captain, ang tinapon daw nila sa dagat is mga seaweed. Pero lumalabas naman na very obvious doon sa video, mga plastic. Kumbaga, that is a combined waste na talaga pong harmful sa karagatan po natin. Pagdidiin niya, hindi nila ito tolerate ang ganitong gawain, lalo pat isa ang kanilang lalawigan sa may pinakamaraming ecotourism sites sa Bicol. Well, ang provincial government of Sorsogon sa pamumuno ng aming mahal na gobernador, hindi nagkulang sa paalala, kaya nga sa 7K flagship program niya, nandoon po yung kalikasan, kalinisan, kagandahan, na yan po ang kumbaga isa sa mga very successful na mga programa under his administration. And sa ngayon, na merong mga ganitong violation, talagang we will take it too seriously na talagang panagutin yung mga violators.
Samantala, nagpaabot na rin ng report ang Sorsogon Tourism Office sa Philippine Coast Guard, Department of the Interior and Local Government at Department of Environmental and Natural Resources para sa kaukulang aksyon. Para sa mga balitang Tatak, Bicol, Danica Garcia. Voluntaryong sumuko sa Magallanes Municipal Police Station ang isang dating miyembro ng Communist Terrorist Group. Isinuko rin ng dating rebelde ang baril at bala. May report si Danica Garcia. Voluntaryong sumuko sa Magallanes Municipal Police Station alas 6:30 kagabi ang isang dating miyembro ng Communist Terrorist Group. Kinilala ang dating CTG member na si alias RD, 46 anyos at may asawa. Ayon sa Magallanes MPS, si alias RD ay dating miyembro ng sandatang Unit Propaganda sa ilalim ng Larangan Guerrilla 2 mula November 1998 hanggang May 16, 2003. Kasabay ng kanyang pagsuko, itinurn over rin ito ang isang kalibre 32 na revolver at 2 bala. Una siguro yung economic hardship, palagay ko economic hardship yun ang nakikita namin yung mahirap na pamumuhay, siyempre yung lahigang namumundo, disillusionment sa kanilang armed struggle, siguro napagod na rin, and then of course yung magandang programa ng gobyerno, yung EU-70 kung saan nagbibigay ng amnesty and reintegration programs ng ating gobyerno. So siguro yun ang mga cause kung bakit naisipan niya mag-surrender. Kasalukuyang nasa kustudiya na ng Magallanes MPS si alias RD para sa kaukulang dokumentasyon. Unang-una ma'am, ang pag-surrender ma'am is malaking tulong yan sa peace and stability ng sa community. Magkakaroon ng reconciliation of course sa community. Kumbaga moving forward tayo, and then marami ding economic benefits na pwedeng maibigay yung ating programa ng gobyerno, specifically yung NTF-LCAC, EU-70. Ang kailangan na lang natin dito is to build trust between yung mga former na CPG and of course and government authorities tulad namin. So sa amin po, bukas po ang aming opisina for this napakalaking bagay po kasi nito na makabalik sa tamang landas yung ating mga kapatid na namumundok hanggang ngayon. Samantala, makakatanggap si alias RD ng livelihood assistance sa ilalim ng NTF-LCAC na programa ng pamahalaan para sa kanyang pagbabagong buhay at para sa kanyang pamilya. Para sa mga balitang Tatak, Bicol, Danica Garcia. Sunog na itala sa Tabaco City at UH Bicol nagbabala sa tumatas na kaso ng cervical cancer. Yan at iba pang balita sa pagbabalik na Ako Bicol Online TV. Jericho Rosales po, Bicolano. Ngunyan takaipuan, kitabang at kasurog sa edukasyon, sa kalusugan, at kabuhayan sa panahon ng sakuna. Ang Ako Bicol, katabang at kasurugta sa pagtaoki scholarship sa mga aking na nangangaipuan. Katabang at kasurugta sa kalusugan, kasurog sa pagpasar ni Eddie Garcia Law. Bilang ermano ng bawat Bicolano, ang buya kong party list may plano. Kaya ang boto ko, Ako Bicol. 131 sa balota. Sabi nila, wala ka daw ginawa nung nakaupo ka sa Senado. Ano pinanindigan mo? Pinanindigan ni Senator Lito kaming mahihirap. Binigyan niya kami ng libreng tulong legal para umunlad. Gagawin ko ang lahat para magbayad sila. Got! Ang sabi nila, artista ka lang. Ano bang magagawa ng isang action star? Marami nang nagawa si Senator Lito. At ang isa dito ay yung pag-aksyon niya para sa kapakanan naming mga manggagawa. Ang sabi nila, hindi ka daw nakapagtapos sa pag-aaral. Paano mo kami matutulungan? Hindi nga siya nakapagtapos, pero ginawa niya ang lahat para kami ay makagraduate na! Ilan lang yan sa maraming nagawa ni Senator Lito Lapid. Dumanas ka man ng hirap. Lahat ng sabi-sabi sa'yo, inaksyonan mo. Kung ako'y nakaahon, kaya nyo rin. Kaya natin lahat lumaban at umunlad. Tatak Lingkod Lapid, Supremo ng Senado. Lito Lapid, number 35 sa balota.
Presyo ng bilihin, mapapabait sa gana ang pagkain kung walang saking trabaho at tulong ng kanyang sinusulong. Siya ay may solusyon, subok na ng panahon. 39! Ako si Jericho Rosales, sarong aktor, kasurog kang kalikasan, Oragon, Bicolano. Ang boto ko, ako Bicol. Ako Bicol, 131 sa balota. Ganito dapat kasarap ang buhay. Madaming pagkain kasi kayang-kayang bilhin. Iboto natin si Kiko. Titiyakin niyang muli saganang ani at supply ng pagkain sa mababang presyo. Hindi tayo Pilipino kung wala tayong baon. Sino nang ready mag-Sharon? Halutin mo ako ng hiwaga ng iyong pagmamahal. Pag may Kiko, May Sharon ka. Number 51 sa balota. Wala kayo sa idol ko. Nakapag-exam ako kahit kulang pa yung tuition. May 10,000 allowance tayo para sa teaching supplies. Sa batas si idol, palagi nang valid ang mga certificate. May cash grant pa ako kahit wala pa akong 100 years old. Yung idol ko ang gumawa ng helmet law. Kaya marami nang naisalba ito. Eh sino ba yung idol mo? Si Senator Bong Revilla. Pinoy, kayo ang idol ko. Bong Revilla po, number 11 sa balota. Nagbabalik ang Ako Bicol Online TV. Patuloy na iniimbestigahan ng otoridad ang sanhi ng sunog na tumupok sa isang karinderya sa Tabaco City. Muli namang nagbabala ang BFP sa publiko para makaiwas at hindi mabiktima ng sunog. May report si Angeline Dagta. Natupok ng apoy ang isang karinderya sa Tomas Cabile Street, Tabaco City alas 10:30 kagabi. Ayon kay Fire Senior Inspector Edgar Tanyahura Jr., Acting City Fire Marshal ng Bureau of Fire Protection Tabaco City, isang concerned citizen ang nag-report sa kanilang tanggapan. Umabot sa unang alarma ang sunog at na-fire out alas 11 na ng gabi. Mabilis umanong kumalat ang apoy dahil gawa lamang sa light materials ang nasabing karinderya. May tumawag from dito po sa Tabaa near Red Box dito sa may tumawag na hindi naman po nagpakilala kasi naratel na ng tumawag, and then tumawag din po yung ating Chinoy dahil malapit lang nga po sa area, so nagresponde po tayo doon. Maswerte namang walang nasaktan at walang nadamay ng mga katabing establishmento. Paalala lang po sa ating mga kababayan na sana po ay mag-ingat tayo, lalo-lalo na po ngayon na oras ng mga bakasyon, umaalis tayo sa ating mga bahay. Minsan tayo ay nakakalimot sa pagtanggal ng mga electric appliances natin na nakasaksak. And especially yung mga naninigarilyo, iwasan din po natin yung pagtapon ng kung saan ng mga sigarilyo, lalo-lalo na yung ibang parte ng Bicol Region ay nakakaranas pa rin ng kainitan. Nagpapatuloy pa rin ang investigasyon ng Tabaco City BFP sa kung ano ang pinagmulan ng sunog. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Angeline Dagta. Tiniyak ng Albay Electric Cooperatibo Aleco na may maayos at maaasahan na supply ng kuryente ang lalawigan sa gaganaping midterm election sa Lunes. Handa rin umano ang Aleco na umaksyon kung sakaling magkaroon ng aberya sa kuryente sa mga polling precinct. Narito ang aking report. Tiniyak ng Albay Electric Cooperatibo Aleco na may maayos na supply ng kuryente ang lalawigan sa halalan sa Lunes. Ayon kay Ange Galero, tagapagsalita ng Aleco, nagkaroon na sila ng pag-inspeksyon, thermal scanning at hotspot correction sa bawat substation at distribution lines bago pa masumapit ang buwan ng Mayo upang tiyakin na walang aberyang magaganap sa araw ng halalan. Nitong nagdaang linggo ay sinimula na din umano nila na i-activate ang kanilang task force para sa halalan at nagkaroon na din ng clearing operation sa mga right of way para mas masiguro ang maayos
maayos at maaasahan na supply ng kuryente bago ang halalan habang isinasagawa ang botohan at pagkatapos ng midterm elections. Considering the fact that the elections for the May 2025 is automated. So we know for a fact how crucial it is na magkaroon tayo ng reliable na supply ng kuryente. So on our part, ang Aleco po ay ginagawa ang lahat para po masiguro na wala tayong interruption ng kuryente on the day of the election. May mga contingency measures na din umano ang Aleco at nag-deploy na ng technical team sa bawat lungsod at bayan upang tiyakin na kung sakali man na magkaroon ng mga hindi inaasahang power interruption ay agad na maaksyonan ito at maibalik agad ang supply ng kuryente sa lugar. Kailan ng mga linemen, even those that are not on duty will be told to be on call para in case na kayo buhanan na po nilagdag naman power on the day of the election, may mabubutong po kita para mas makaskas po ang tutuyang tawagan ang tutuyang responde in case nga na magka-problema. And our engineers will be monitoring the power supply situation 24 hours po yan during the election day. Meron din daw silang mga nakastandby na personnel na maaaring hugutin kaagad kung sakali man na magkaroon ng aberya sa mga polling precinct. Samantala, magpapatuloy pa rin daw ang mga ginagawang pag-inspeksyon ng Aleco sa iba't ibang substation hanggang sa araw ng halalan. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Hercules Barbacena. Hinihikayat ng Department of Health Bicol Center for Health Development ang mga babae na nasa edad 30 hanggang 75 anyos na magpakonsulta at sumailalim sa cervical cancer screening. Kasunod daw ito ng patuloy na pagtaas ng bilang ng mga babae na namamatay dahil sa cervical cancer. Si Rose Bilista sa buong detalye. Nagbabala ang Department of Health Bicol Center for Health Development o DOH Bicol CHD kaugnay sa patuloy na pagtaas ng bilang ng mga babae na namamatay dahil sa cervical cancer. Sa ginanap na press conference kahapon, tinalakay ng kagawaran ang mga sanhi at sintomas ng sakit bilang bahagi ng Cervical Cancer Awareness Month. Ayon sa DOH Bicol CHD, ang cervical cancer ay may lunas at maiiwasan kung magsasagawa ng regular na cervical cancer screening gaya ng pap smear, isang beses kada 3 hanggang 5 taon. Hinihikayat rin ng ahensya ang mga babae na nasa edad 30 hanggang 75 anyos na magpakonsulta at sumailalim sa screening. Base po sa ating data, noong 2022 po ay 8,549 na Pilipina po ang nagkaroon ng cervical cancer. And among those na meron pong cervical cancer, 4,380 po ang namatay sa cervical cancer. So kung titingnan po natin sa malaking numerong ito, halos everyday po 12 na kababaihan ang namamatay sa cervical cancer. Bukod pa rito, mayroon ding libreng bakuna laban sa human papilloma virus na inaalok ang DOH Bicol CHD para sa mga babae na may edad 9 hanggang 14 na taong gulang, kung saan layunin ng programa na maiwasan ang impeksyon sa HPV, isang pangunahing sanhi ng cervical cancer. So ito din pong HPV ito din po yung nagkukos ng kulugo, di ba po, yung mga genital warts. So yung persistent na exposure po sa HPV ang nagkukos po ng cervical cancer sa mga kababaihan. So kung ang kababaihan po ay sexually active, at risk po siya sa pagkakaroon ng cervical cancer. Ang aktibidad ay naglalayong mapataas ang kamalayan sa cervical cancer ng publiko sa tulong ng media at hikayatin ang mga babae na bigyang pansin ang kanilang kalusugan. Naniniwala ang kagawaran na ang maagang pagkonsulta at pagtuklas ay susi sa matagumpay na paglaban sa cervical cancer. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Rose Bilista. Ako Bicol Part List na mahagi ng 8 bagong mobility assets sa Camarines Sur PNP. At Grand Rally ng Ako Bicol Party List sa Legazpo City, dinagsa ng libu-libong taga-suporta. Iyan at iba pa ang balita sa pagbabalik na Ako Bicol Online TV. Jericho Rosales po, Bicolano. Munyanta kaipuan, kitabang at kasurog sa edukasyon, sa kalusugan, at kabuhayan sa panahon ng sakuna. Ang Ako Bicol, katabang at kasurugta sa pagtaoki scholarship sa mga aking na nangangaipuan. Katabang at kasurugta sa kalusugan, kasurog sa pagpasar ni Eddie Garcia Lo. Bilang ermano ng bawat Bicolano, ang buya kong party list may plano. Kaya ang boto ko, Ako Bicol.
131 sa balota. Sabi nila, wala ka daw ginawa nung nakaupo ka sa Senado. Ano pinanindigan mo? Pinanindigan ni Senator Lito kaming mahihirap. Binigyan niya kami ng libreng tulong legal para umunlad. Gagawin ko ang lahat para magbayad sila. Got! Ang sabi nila, artista ka lang. Ano bang magagawa ng isang action star? Marami nang nagawa si Senator Lito. At ang isa dito ay yung pag-aksyon niya para sa kapakanan naming mga manggagawa. Ang sabi nila, hindi ka daw nakapagtapos sa pag-aaral. Paano mo kami matutulungan? Hindi nga siya nakapagtapos, pero ginawa niya ang lahat para kami ay makagraduate na! Ilan lang yan sa maraming nagawa ni Senator Lito Lapid. Dumanas ka man ng hirap. Lahat ng sabi-sabi sa'yo, inaksyonan mo. Kung ako'y nakaahon, kaya nyo rin. Kaya natin lahat lumaban at umunlad. Tatak Lingkod Lapid, Supremo ng Senado. Lito Lapid, number 35 sa balota. Lito, Lito, Lito Lapid! Lito, Lito, Lito Lapid! Lito, Lito, Lito Lapid! Presyo ng bilihin, mapapabain sa gana ang pagkain kung walang saking trabaho at tulong ng kanyang sinusulong. Siya ay may solusyon, subok na ng panahon. 39! Ako si Jericho Rosales, sarong aktor, kasurog kang kalikasan, Oragon, Bicolano. Ang boto ko, ako Bicol. Ako Bicol, 131 sa balota. Iboto natin si Kiko. Titiyakin niyang muli saganang ani at supply ng pagkain sa mababang presyo. Hindi tayo Pilipino kung wala tayong baon. Pag may Kiko, May Sharon ka. Number 51 sa balota. Nandito na si Bong Revilla! Bong Revilla po, number 11 sa balota. Nandito na si Bong Revilla! Bong Revilla siya, si Bong Revilla. Bong Revilla siya, si Bong Revilla. Nandito na si Bong Revilla! Bong Revilla po, number 11 sa balota. Nagbabalik ang Ako Bicol Online TV. 8 bagong mobility assets para sa pulisya ng Camarines Sur Police Provincial Office ang matagumpay na na-turnover ng Ako Bicol Party List kahapon. Pinangunahan naman ni Congressman Elizaldico ang blessing at turnover ceremony. May report si May Insinares. Matagumpay na na-turnover ang 8 bagong mobility assets para sa pulisya ng Camarines Sur Police Provincial Office kahapon, Mayo 7. Pinangunahan ang blessing at turnover ceremony ni Ako Bicol Party List Representative Elizaldico. Dumalo rin si Police Brigadier General Andre Dizon, Regional Director ng Police Regional Office 5, Police Colonel Virgilio Obia Olalia Jr., Provincial Director ng CSPPO. Malaki naman ang pasasalamat ni Dizon kay Congressman Zaldi at sa Ako Bicol Party List sa bagong police mobile. Aniya, tiyak na magbibigay ito ng malaking tulong sa kapulisan lalo na ngayong halalan. Ang ating mahal na congressman, nag-i-invest po siya sa peace and order, crime prevention, kasi naniniwala siya na pag may peace and order, progress will follow, investment will follow, and of course, yung employment will follow. Ayon naman kay Kong Zaldi, bagamat nasa loob ng election period, may pahintulot ang COMELEC sa nasabing distribution dahil galing ito sa national government at magagamit naman ngayong halalan. Dagdag pa niya, 30 mobility assets pa lamang ang naito-turnover mula sa 100 na bid ng partido noong 2024. Buong Kabikulan po, initially ngayon is around 30 vehicles po. Galing kami sa Catanduanes kahapon and sa Masbate and sa Albay namigay din. Dito po pinakamarami kasi pinakamalaking
probinsya sa Kabikulan. So, kaya po lahat-lahat, almost 30 units po yan. Meron pa pong susunod pag dumating po at i-follow up natin. Ang 8 bagong police mobile ay gagamitin sa mga municipal police stations ng Baaw, Bombon, Kamaligan, Canacman, Goa, Pamplona, Ragay at isa sa Naga City Police Station. Para sa mga balitang Tatak, Bicol, May Insinares. Dinagsa ng libo-libong Ligaspenyo ang Grand Rally ng Ako Bicol Party List sa Sawangan Park kagabi. Mga kinatawa ng Ako Bicol, nangako na ipagpapatuloy at paghusayan pa ang kanilang mga programa at serbisyo publiko. Inabangan din sa aktibidad ang performance ng parokya ni Edgar at Dayunela. May report si May Insinares. Libo-libong Ligaspenyo ang nagtungo sa Sawangan Park sa lungsod ng Legazpi kagabi, May 8, para sa Grand Rally ng Ako Bicol Party List. Dinaluhan ito ng mga kandidato para sa iba't ibang posisyon sa Legazpi City at Albay, kabilang ang buong Team APG o Asenso para sa Gabos na nagpahayag ng kanilang mga adhikain para sa isang mas maunlad na Legazpi. Ang serbisyong grassroots, gusto sabihon arami ang tunay na problema sa baba, lalong-lalo na sa mga tawong yaon sa laylayan asin kasaratitan. Ngunyan na Mayo 12, igwa kitang tsansa para ipadagos ang pagbabago asin pag-asenso para sa Gabos. Dumalo rin si gubernatorial candidate Congressman Joey Sarte Salceda at ang mga nominee ng AKB party list na sina Attorney Pido Garbin Jr. at Attorney Jan Chan. Most livable province, known for good education, good health, and good environment. Ligaspeños and all Albayanos are healthy and happy, well-educated, well-trained, well-employed, and taller too, and live a better living conditions to future generations. I can promise sa laog kikinsing taon, yaon ang aktibong partisipasyon. As in, sa gabos na debate sa Kongreso, ilalaban ta ang interes kang lambang Ligaspeño, Albayano, and Bicolano. At yan po lahat ay tutugunan po natin sa Ako Bicol Party List. Sama-sama po tayo maging boses po ng Bicol sa Kongreso. Magpaupo po tayo ng 3 representante nang siguraduhin na ang boses po nating Bicolano ay maririnig at madadangog po ng national government. Maraming salamat po. Naging masaya ang rally dahil sa mga performances ng parokya ni Edgar at Dayunela na nagpakilig sa mga dumalo. Handa akong masyuktan kung kapalit na may malaya. Ikaw mahal ka. Nangako ang Ako Bicol Party List na ipagpapatuloy at paghuhusayan pa nila ang kanilang mga programa at serbisyo publiko. Para sa mga balitang Tatak, Bicol, May Insinares. Lahat ay gagawin basta para sa'yo. At yan ang mga balitang nakalap ng Ako Bicol News Team. Ako po, Sir Hercules Barbacena. Salamat.